Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdangog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan pangudtuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Mga tugang, good morning, good morning, good morning. Good morning po, welcome to ang programa. Aramon na ito kunyang pong aldaw na ini, mga tugang ning Monday. Petsa 26 na sa bulan, mga tugang kaninero 2026. Ang bilis ano? Pirang tulog na lang, mga tugang February na. Love month na. Good morning po, ako sa lingkod, Mardela, dahil iba nagbabalik. Salamat for the good vision. I hope na mag-improve pa sa mga sunod pong mga aldaw. Pero gwapa akong sarong surgery. February 16 dapat, pero baka ano muna natin at sukob na maray sa bakasyon na di. Mapuro pa lang paso na kitang kidiit. Kamatipon-tipon man kita. Alright. Salamat po sa mga nagsalukan sa tuya pong responsibilidad durante ang kita po nawara nindo ang simana. VP Henry Maceda sa Bareta alas 7. And then, siyempre, mga tugang sina Jenny, si Ciara at saka si Nicole sa Newsbase para po sa responsibilidad sa news writing. And then si Joshua James Bino, nakaibanan po nindo digdi sa programang Aramon niya to for the past 2 weeks. Salamat po tabi Joshua, ang lalaking pasiguro pirmi. Lado technical, yaon po dyan mga tugang si Chief Ramir Tanay, mantang siyempre sa DCGB Social Media Department, Jerome Nico Martinez. Sa luwas, siyempre Mega Force Patrol sa padagos mong pangalot ng mga istorya. Tanganing may balangibog sa banwan, sinulpukaan mga turog sa pansitan. Yaon dyan siyempre mga tugang si Chief of Reporters Jimmy Nasalita sa 3rd District, Pading Jomar Bien sa 1st. Yaon man sa City Hall, partner Al Armario. Bantang si Baby Angel Mustasa, Legazpi Port District as in Regional Center Site. Yan man si Joshua James Bino. Yan po mga tugang sa Daraga area. Mandang si Karen Alayaon po mga tugang sa Kapitolyo Provincial. Sabi po ka boss, minasaludar mga kababayan. Minapapansarang mawang morning. Sana po ano man sa inong pinagigibos sa ngunyan, ano man sa inong kamuktakan sa ngunyan, ano man ang sa inong sitwasyon, hain man kamo sa mundo, sana po okay kamo. Medyo may mga paguran-uran, kangatugang pumpayan kasubagong madaling araw pupunta natin dito. May mga pagbagsan ng uran, pero bukod man makusog, medyo ano lang, panaka-naka. No? Kaya ingat na lang po tabi, diban sa mga kababayan natin, and mag-ingat po sa lipot, mag-irinom ng ascorbate. Vitamin C, panlaban mga tugang sa panahon na ini. At kung dahil pa kamong bakuna sa anti-flu, magpabarakuna ka mo. Nangani po makaligtas kita sa anuman nakatibaanan. Bueno, mga tugang naman po sa mga kababayan natin. Nako! So mga may diesel, ito na po yung final. Nagluwas na sa bulang kristal ni Papa Mar. Hali po ini sa mga oil industry players pagkatapos sa Department of Energy. Final na po ini. Tomorrow, 6 o'clock in the morning, ang diesel ma-aumento po mga tugang ng 1.40. Piso as in 40 centimos kada litro. Ang gasolina ma-aumento ng 40 centimos kada litro. Matang ang kerosene 80 centimos kada litro. So oil price increase tomorrow 6 o'clock in the morning. Kaya ngunyan pa sana po tabi magtaga iskusa na kita magkarga na. Alright. Kaya po mga tugang para po sa mga kamotorista natin, bad news yan. Pero wala tayong magagawa dahil yun na po yan ang ang dalagan digdi sa tuya.
Kaguna day kita nakakakuha sa diri taman. Halos ang kabustang konsumo, mga dugang from motor, mga vehicles, mga auto, mga motorsiklo, mga van, mga bus, mga jeep, pati mga truck, including mga kumpanya, mga dugang na nagagamit ng mga genset yan. Diyan po umaasa talaga 100% tayo nakaasa sa imported na oil. Kaya sa oras na nagkagawa po ng pagbabago naman ng presyo, kasarabay po kita, matios. Napipasa yan. Pag naglangkaw ang dolyar, kasabay kita dyan. Pag nagkagawa ng gira-gira duman sa mga kataraning na nasyon, narani sa mga pinagkakuaning produktong petrolyo, rimati kita dyan. Pag pigagyang kang barko na pasiring-pasiring digdi, ay rimati kita dyan. Kaya, iyon na po yan. Akonta na yan. Ang gawin lang, magplano kita kan mga dudumanon ta, and kung pwede mo sanang maglunad na lang. Okay? And then, pag-arog ka na may mga abiso, nisyo, mga tugang, magkarga na tulos, tanganing day kitang problema. Ha? Alright, durante na ba mga istorya sa luwas, sasalin niyo na si Chief Jimmy na salita sa mga istorya na to. Chief Jim, good morning, please come in. Yes, welcome back, Director Mar. Thank you, Chief. Maray naga sa mga parantabay. Sa dagdag niya tong istorya, nagpaluwas na ang ginubatan PNP Direct sa paagi ni Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Joseph Imperial, kan opisyal na investigasyon sa pambabaril duwang persona gadan Saro Irido. Nangyari ini kan Sabadong maaga, poko mas o menos alas 2 maaga sa Sitio Kisapi, Barangay Magiron, Ginubatan. Isolated o konsideradong secluded area ini na pinangyarihan kung sa susog kay Chief of Police Imperial, susog sa investigasyon, relasyon Director Mar sa droga at motibo, posible unsihan. Drug-related pala? Aha. Ang lokasyon, paborableng point of transaction, mantang pinakusog ang pagtubod na droga mananggad ang motibo, dahilan sa mismong pinangyarihan kan shooting incident, may mga sachet nin siya buong nakonpiskar ang mga otoridad. Yun. Medyo huralawig ang entrevista niya to. Tangani na sinyortin lang niya to ang sa to yung barita. And irolta ang interview niya to kay Chief of Police Joseph Imperial. Go. Magandang umaga. Sa pag-update po sa patungkol sa nangyari shooting incident po sa Ginubatan Albay, kami po ay tuloy-tuloy na nag-investiga patungkol sa mga nangyari kung bakit ito ay nasadlak sa pamamarin. Base po sa initial investigation na namin nakuha, ang pinaka-list po na motibo ay ang konsiyan po sa droga. Yung mga na-involved na biktima sa nasabing shooting incident. Opo. Paano pag-profile ng mga biktima na napangalanan na siya na Ulysses Lagunoy na nasawi sa shooting incident at isang wounded na nagangalang Nonito Parillo. Nonito Pajarillo. Opo. Yung isa, ano pong pangalan ng isa, COP? Ulysses Lagunoy. Ulysses Lagunoy. So, alin ang namatay dito? Si Ulysses Lagunoy po. Ilang taon? Edad? Ang edad po nasa 40 plus po ito. Aha. Yung isa, ilang taon, COP? Medyo may edad na po ba yung saksi? May edad na. 1969. Yung 40 years old, namatay on the spot? On the spot, namatay na. Hindi na siya, doon ako sa crime scene na tagpuan na sa Opo. Yung isa COP? Yung isa, wounded, may takbo pa po sa hospital sa PHRMC. Aha. Kumusta ang status niya ngayon? Okay. Okay naman po siya. Conscious at hindi naman po fatal yung kanyang tango. Oho. Nangyari ito COP ng Saturday. Ay, hindi. Saturday gabi. Saturday na madaling araw. Anong sa investigasyon ninyo COP? Anong lumalabas? Ba't nandun sila?
Ayun nga po yung nakakapagtaka at questionable kasi despite na madaling araw, sa oras na alas 2 yung madaling araw, andun sila. Yung area na yun, na sinasabing picture kasi, ay wala namang commercial establishment kung makikita. Talagang nasa looban ito at secluded. Opo. So, nabanggit niyo kanina na parang in relation ito sa droga. So, most probably, may kausap sila doon. Apo. Oh, ba't dumating sa punto na may pambabaril nangyari? So, yun ang makikita namin kung ang motibo, no? Kung siya sa droga. Kasi una-una, Unsihan. aming pag-profile sa dalawang biktima. Sila ay merong mga kinakasangkutang kaso po ito. Way back 2021, ito si Dorito Padillo ay may kaso po sa UWAS na nahuli siya sa bypass operation for violation of Section 5 and 11 of RA 9165. Ba't nakalabas? Nasa labas? 2021. Ba't nasa labas ito si Upe? Sa tingin ko po, napatawan lang po ito ng probation ng korte, kaya po nasa labas. Yung isa, may kaso rin. Si Ulysses naman ay nasa ito ay drug surrendering way back 2016 at nasa listahan po ng ginubatan LPS as drug pusher. I At see. meron din siya kinasangkutan ng kaso na istapa way back 2023 sa Kamalig at 9165 din sa droga sa Kamalig din sa pares na municipality. Okay. So, sa investigation ng ginubatan PNP, ilan ang suspect? Anong baril ginamit? Sa ngayon po, inaantay pa namin yung report na galing po officially from SOCO para din sa identification ng caliber at yung fired slug and cartridges dun sa tradition na recover. Sa suspect kung ilan, wala pa ma-establish COP kung ilang tao? Sa suspect, meron po tayong sinusundan, person of interest, dalawa po na sinasabi ko na nandun sa area na dumating at biglang nawarin. So, dalawa po yun. Ano, nakamotor? Ano, sir, may sasakyan? Nakamotor po ako. Nakamotor. So, pagkatapos ng krimen, tumakas na, saan na pumunta? Yun po ang kwan, kasi nga madaling ang dami pong lusutan dyan sa may area na yan. So, hindi mahagilap ng mga testigo kung saan ba rin nagtungo rin. Napakabilis. Matuloy po yung nakamotor at madaling araw po yun. Opo. So, ang lugar na yan, sir, secluded, sabi mo, secluded, ano yan? Parang place of interest para sa transaction? Opo. Matagal na rin po yan kung saan nag-operate na rin dyan ng PNP at PDEA. Previously, may mga operation na sinagawa na dyan ang ginubatan, pati ang PDEA. Opo. Itong kisapin na to kasi pinamumugaran dito ng mga drug addict dyan kung isa ganyan sa secluded ang area. Tapos ang mga nahuhuli sa bypass operation, hindi naman nakukuntik o nakukulong. Isa na ano lang sila under provision. Dahil kumikita nga sila, kumbaga, mas tuloy-tuloy sila sa illegal na activity kahit na pinaguhuli sila. Opo. During the time na pumunta na yung mga pulis natin sa area, walang nakuha sa body ng mga victim o doon sa area ng pinagbarilan na... Meron po. May mga evidence po, drug evidence, sachet ng shampoo, at para drug paraphernalia. At yung pinakamahalagang bahagi doon ay yung cellphone na kung saan meron kang nakuha ng mga significant resolution para doon sa mga transactions sa illegal drugs. Isang lead sa amin na talagang continuous itong mga biktima din sa kanilang illegal na gawain. Mga ilang gramo nakuha ng mga pulis? Sachet po yun na may submit ko sa SOCO. Opo. Mga ilang sachet COP? Marami? Doon po sa nabasa ko, araw na mga dalawang sachet po yun. Dalawang sachet. So sa madaling sabi, ulitin ko, parang unsihan.
konsehan po yan po sa illegal na droga. Okay. So, last na lang COP, anong mga panawagan ninyo sa area yan sa mga ka-residentes ng Sitio Kisapi, Barangay Magiron? Ito po, no, magsilbing aral na po ito para sa lahat ng mga nasa komunidad na makipagtulungan at magbigay ng pahayag para po sa mga kaukulang investigation na kinakailangan. May po na may sumbong ang mga ganitong mga tao na papatunay sa pagbibenta ng illegal na droga para sa ganun ay masakuti sila at hindi na lumaganap pa sa komunidad. Okay. So yan tabi, Director Mar, and medyo labing na detalyado na informasyon na pinaluwaskan ginubatan PNP through the Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Joseph Imperial. Okay. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Chief Jim. Mga dugang yan po ang follow-up ni Jimmy Nasalita kompleto na impormasyon mga tugang halik kay COP Lieutenant Joseph Imperial. Matindi adi. Matindang droga dyan sa ano yan yan po sa ginubatan. Yan mas bigsasabi ngayang apod kan iba na tindahan ngayon kidroga sa Mariusip. Kaya nahandal sa mga nagkamera po mga opisyalis dyan na kaipuhan talagang gumibunanin lockdown. So nagpunang ang alkalde, base duman sa kasugang kan DILG na magkonduktanin mga surprise drug test and then gabos garong empleyado including ilihido baka dapat na gumibo and then pati sa barangay kaipuhan na magagawa ng operasyon manungod po dyan ta kaira ka mga kababaeng nga ito na bibiktima. Okay? Bueno, mga dugang dagdagan tan istorya, partner Al Armario nasa linya man para po sa dagdagan natong impormasyon. Partner Al, good morning, please come in. Salamat, partner. Welcome back. Hey. Nagiging epektibo naman ngunyan ang aktibong pag-checkpoint kan mga pulis dahil luway-luway naman na nakukurtar o nababawasan ang mga open pipe na motorsiklo lalo digdi sa mga hararayong barangay. Aha. Ini ang lakdang naman kan gobyerno lokal sa kasuguan ni Mayor Isiam Ismael asin pag-implementar man ni Police Lieutenant Colonel Domingo Tapil kan Legazpi Police na i-monitor ining mga open pipe na motorsiklo na talagang nagiging istorbo minsan asin delikadong maray sa aksidente lalo na kung nagbuburokodan. Dahil ta parte ini kan sa indang libangan na puro para sa liman sa pagmotor lalo sa mga lugar na buwelo na monitor kan PNP diyan sa may area kan Pawa asin digdiman sa may area kan Bunker 1 to Bariis kan mga luminis na aldaw. Alagad ngunyan na wala na ang siring na aktibidad base man sa mga latest na feedback sa tuya asin bilang epekto ka ni partner dakol kitang nagkakahiriling na mga teenager na pigsasaralidahan na kan tambutso na silensyo sana bako itong mga open pipe at ibinalik motor dahil tarakot na ibinalik so stock tarakot na sinda na ma-checkpoint na talagang biburo-barantayan mo niyan kan PNP sa mga surpresang checkpoint kaya nagigisokro man sa iba na mga teenager ta pagnadakop siyempre remate may violasyon asin pwede sindang magmultanin dakulang kantidad. Dahil pa man nag-experience ang kapulisan ng mga nagdudunong-dunungan o itong mga apurgian, mga paltarason. Dahil man so far kita maski anong kapaltarason daw pangyari pag-abot sa legalidad. Dahil kamaganahan sa argumento pag nasa rason man at mga autoridad. Okay. Anyway, partner, yan ang mga dagdag pang follow-up digdi sa Luwas Giraray, Al Armario, DCGB.
Thank you very much, Father Al. Babalikan na po ang istorya yan. Kaunta na ko ng mga report ng mga pagiribat, ha? Nagantabay na Joshua James Bino, nasa linya man. Joshua, good morning, go. Yes, good morning, Sir Mar. Welcome back. Salamat sa pagantabay. No problem. Adi, Basta, ang gusto Garo- namin, malusog ka. Garo, namamati na ako. Garo, pwede na ako magtalaga lakaw-lakaw, ah. Kulang pa? May feeling ng iwaralat. Alright, sige. Kumusta dyan sa Daraga area? Yes. Sabi, Sir Mar, good morning. Good morning sa mga parantabay. Pigtatakutan, nabakalagod, magdakol. Ang mga paratinda ng sira at interne Oh. sa mga gilid tinampo tabi, Sir Mar. Mhm. Matapos nga na ang pagkaka-disapproba ka na ordinansang pinagbusol ko ta na ni Aha. Council Attorney Ayan Makasinag. Na? Ang ordinansang ini itong pag-regulate kan mga paratinda nin sira asin karne Mhm. kadi Sir Marjan sa munisipyo kan Daraga Albay. Nata daing dating ano yan, dating ordinansa manungod kayan bilang protection sa mga nagtitindang legitimate sa laog ng merkado? May dati ng ordinansa pwede sigon kay Attorney Ayan Makasinag Sir Mar garday man ay implementar Aha. pwede gari kulang ang pangil Uda garday malinaw sa ibang provision. So, iyan, nagbusol amendment siya. yan. Amendment. Nagbusol siya rin, amendment. Amendment ko ta ano. Ta, iyang baga, Ang- dapat ko ta at least mga 300 meter radius, dahil ka dapat magtinda dyan sa ano yan, sa palibot ka merkado. Sa Daraga, ang dating ordinansa, nasa 500. 500, oh, dakula nga ni, ano? 500. Ngunyan, duman sa amendment ni Attorney Makasinag, Aha. gusto niya ining gibuho na 800. Papahiwasan niya. Papahiwason, Mhm. Buda, sabi niya, duman sa dating ordinansa, di ngayon malinaw kung mapapasain sa nakong piskar. Ayun, oo. Digdi sa amendment niya, Sir Mar, Mhm. so nakong piskar na sira buda karne, Aha. itatao sa DSWD, buda sa DJMP. Yun, may specific na dudumanan. Aha. Kundi na magawad. Kundi, ayo. Kundi na magawad, o talagang ano yan, automatic na confiscation ko ta. Ano? Oo, confiscation in tabi sir, lalo kung nakatirang beses ka naman na nadadako. Oo. Pwede rahon ko ta din sa DSWD buda sa DJMP, kundi kan isakat ini sa sangguniang bayan, Oo. day nag-uroyon, so kadaklan sa mga pag-iraribang tabi, Sir Mar. Anong rason? Ang sabi, pero nga day na day mamimit so objective na kumbaga makatabang sa ekonomiya, Oo. ini nga yung ibang nagtitinda, nagbabayad man nga ng mga tax, nag-contribute man nga ya, wala dakol nga ya ang maapektar na hanap buhay. Mhm. Ano ta? Kaya, Anong kunyaninda ko sabihon yung ibang titinda dyan ng mga talipapa? Halimbawa, nagbabayad sa munisipyo? kaya nga ni masabutan Sir Marta, sabi nga ni Atty. Makasinag, Oo. alanganin man nga ya, Mhm. na dapat nga yung baga, protektaran ta sa mga legal. Iyo, ito dapat ang siraan, dyan sa nasa siraan. Di ba? So nagreklamo na ngayon sa mga paratinda sa public market, Oo. sa nagbabayad ki halangkaw na tax, Oo. siyempre, dahil namin na diretso sa inda, kung nakakabakal na sa gilid yan mga tinampo, Yes, may punto, may punto. kundi Okay. talagang dahil nakalusot Sir Mar, Mhm. na pinaka nainot na nagkontra, Oo. nagpahayag ni na kumbaga pagsalungat duman Sir Mar sa ordinansa, Mhm. PSK Federation President Sofia Baldo, Oo. and kumbaga naghagad pa ini ni Division of the House Mhm. o kaya pagburotohan tabi Sir Mar Oo. sagkod na nagkaigwanganin na nin pagburoto, Mhm. 5 ang no, Oo. 2 ang yes, Oo. 0 ang abstain. Ayan, sa madaling sabi, in effect pa, so dating ordinansa na nagsasabi na dahil ka pwede magtinda 500 meters radius. Amendment man lang ito. Puta. Di ano ang gigibon na dapat siguro ipautob na yan. Yun eh. Da kaya ang kaya ping amend ni ano yan, ni Councilor, iyan Makasinag dahil nga na ipapautob sa observation niya.
So ikaw sa Correct. ning diit na ngaya pagbabago ta nga ni ngayang mas kumusog ba ini. Correct. Di, kung ngarog ka ng siguro, tapi ko na si si Mayor Vic, sugo niya ng polis. O kung sisay man ng mga deputized na pwede magdakop, kan mga ambulant vendors. Aha. Oh. Ako di, kasi rin Sir Mark, ang gusto ni Atty. Makasinag, Hmm. pagkadalan giraray, so market code. Aha. Pagkadalan giraray, reviewon kan Committee on Market Tabi, Sir Mar. Nga ta, may, may bangga duman sa ordinansa sa market code? Dahil man banggit kini sabi niya, reviewon da giraray tabi Sir Mar, tanganin ang maipautob ni Maray, so mga kaipuan ni pautob. Sabi niya, kaya nga ako nagbusul ki amendment ko ta na, Mhm. nakakaabot na saya sa mga reklamo kan mga paratinda sa public market. Iyo supposed to be, dahil dapat na magtinda dyan sa palibot. Si Sarabat pati yan. Oo. Dahil na nakakaabot sa laog kan merkado si Sabat na. Lalo nang sabi niya, so mga balde-balde lang mga Sir Mar, Iyan, oo. na pag may dakop, bit-bit lang, din siguro lagan. Iyo, oo. Yan Sabi so yun. gusto niyang ma-regulate ko ta na, Oo. kundi dahil man nakalusot, so amendment ka na ordinansa, kaya ngunyan, Oo. ang gustong mangyari, so market code, reparohon diaray, kuda i-implementar ki matanos na itong existidong ordinansa. Mhm. Kundi sabi nga rin Atty. Ayan, pero dahil malinaw, kung sa'yo mapapaduman, so makakumpis ka, kaya Iyo. nagbusol sa amendment. So, kaya sabi, i-review giraray, so Mhm. market code para at least maplansya ang jabos, kuda may pautom, so dapat may pautom. Yeah, maghanap ka din ng kopya kang ordinansa kaya, ang tanganing mahiling ta. Aha. Kung siin mapaduman sa nagdakop, sa pulis, o pag-iras-iras, ano? Yun din malinaw. Di ba? Tapos anong multa? Pag nadakop, may multa? Di ba? Suppose na ordinance yan, di ba? Dapat mayroong may pag nadakop ka na nagtinda ka sa outside of itong lugar na pigbabawal, o kaya sa loob ng pigbabawal na lugar, ay, mamulta ka. Oho. Dahil nabanggit multa. kung pinamulta? May multa tabi, Sir Mar. Oo. Hindi ko masiguro, duman sa luma na ordinansa. Mhm. Pero duman sa Sa bago? bago, Sir Mar, kasi sabi niya Atty. Ayan, Oo. mas mas pinakusog-kusog niya, pinarol lang kawan so multa tabi Sir Mar. Kundi yun ito, dahil man na pangyari. Aha. Kung sukupya ka na, sukupya ka na amendment tabi Sir Mar, Hmm. anapon ka din so penalty clause. Ah. Ang sabi niya, pinadagdagan niya nga na Mhm. itong multa. Oo. Morning, Sir Mar. First offense, First offense. 1.5 1.5. and revocation of business permit. First offense po sanaan. Oo. Second offense, 2,000 revocation of business permit. Mhm. And third offense, 2,500 and or revocation of business permit. Ano Sabi gusto ni mong sabihin sa gani? amendment, Hmm. Section 5, all fresh and frozen fish, meat, and chicken confiscated pursuant to this ordinance Hmm. shall be immediately turned over to Municipal Social Welfare and Development Aha. and Bureau of Jail Management and Penology of BJNP for distribution Hmm. to residents or persons deprived of liberty within the municipality of Daraga. Ang target kaya ni Kagawad, ni Councilor A. Ayan, so mga may mga pwesto ng existido dyan sa market na nagtitinda sa luwas. Ito, kunya baga, revocation of, yan? Of permit? O sabi yun, iba. may permiso? May iba, Ay, yan ang ang ano kay Sir Mar, bako man ambulant vendor ang target pala so mga may pwestong dati. ay kumbaga sakop masasabay sindata, may ibang area. Pinahiwas baga, Oo. 800, baka may masasabay na iba. Mhm. Ngunyan, so mga masasabay na may dati na talagang atindahan na may permit, Oo. kumbaga papalipaton sa public market. Kaya, tama. Buda so iba na mga ambulant, sarabay naman itong may penalty tabi Sir Mar
kuda saro pa ko ta duman sa provision kang amendment magbugta kay Public Market Complaint Desk para madali da ang pagreklamo kan mga konsumidor buda para tinda. Pwede dayman Sir Mar nakalusot sa mga miyembros kan Sangguniang Bayan. Sisa idaan ma-implementar dapat kan ordinansa pulis. Police and public safety. Hindi pa po din sa sanggunian. Oo. Anong nangyari nantig din sa ordinansa yun? Tanindupi ko pa ko Di ba? Adi mo testing mamailing ta kung ano man ang ganang sitwasyon. Aha. Ay pangyari sa mga baka. Maribong boss? Isuswaryo, di ba? Tabi Sir Mar, iyan nagdag niya itong istorya. Jos Fabino, DCGD. Thank you very much, Joshua. Mga tukang, standby lamang po. Angel, standby muna, no? Baba muna. At kakagawa na kita ng news break. Pagkatapos ng kape ng commercial, after that, ikaw po ang priority. We'll be back. Standby. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. 6 minutos pasado alas 9. Halik sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nahampang sa matinding batikos ang Department of Health matapos magluwas ang mga dokumentong nagpapahiling ng pinakadakulang alokasyon kang Medical Assistance to Indigent Patients o MAIP sa 2026 budget. Iyo ang napaduman kay Senador Bongo base sa impormasyon ng leak ang dokumento hali sa opisina ni DOH Undersecretary Elmer Punzalan kung saan nakapalaman sa mga annexes kang DOH budget ang mga MAIP allocation para sa mga senador bilang parte kang budget amendments. Sa nasabing listahan ni Senador Go, ang nakakuha ng pinakadakulang parte kang pondo na may kantidad 300 milyones pesos na sinundan ni Senate President Tito Soto III na may 200 milyon pesos. Ang pagtagama kang pondo kontra sa bagong pulisiya kang gobyerno maigpit na nagbabawal sa pagkonektar kang MAIP sa mga politiko. Katuyuhan kang nasabing pagbabawal na malikayan ang patronage politics, asin masiguro na ang tabang medikal diretso sa mga nangangaipuhan na daining politika. Yan ang Baret Ali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Tanduay, celebrating 170 years of Rom excellence. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Sa Indong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Aramon Yato.
Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright, pagkatugang balik po si Papa Mar de lang dahil iba sa tuya pong programang Aramon Yato kung pong aldaw na Lunes. Good morning kay Alfredo Aligre, welcome back ngayon po Sir Mar. Siring man si Maring Cora Balaoro, good morning. Nadangog ko na ngayon boses po. At sa kawas po nagkatabay, Sir King Rinaldo, good morning partner. Diyan po sa Bunker Hill. Sino naman kay Gerald Aranya, diyan po sa LA Drive, Gugon, Legazpi City. Bueno, dugagan na ito mga istorya. Ali po niya sa luwas this time. Kunin natin ang report. Ali po kay Angel Mustaza. Baby Angel, good morning. Please come in. Baby Angel. Hello? Yes, go ahead. Yes, good morning, Sir Mar. Welcome back po. Welcome back. Thank you, thank you. Kamusta? Medyo okay ng diit. Lailuway ka na. Lailuwayan tas na. Lailuway ka na, Sir Marta. Bagat-bagat ito ang makukuha kayan. Basta ang importante, maliwanag na ang nakikita ko. mayroon pang susunod. Sana araw din kakastas ang recovery. Mayroon pang susunod. Apo. Okay, anyway, sige. Sir Mar, rejoinder ini duman sa huro ni ni Kuya Al regarding duman sa mga marirevoke na mga motorsiklo dito sa Legazpi City matapos na magpaluwas na baga ni executive order di Alcalde Hisham Ismael duman. Igwa na Sir Mar ni nasampulan sa iyan ang Legazpi City Police Station sarong amigo tang pulis na may nasita daw sa Sir Mar na sarong motorista residente inikan Barangay 16 Kawit East, Washington, Legazpi City. Taro ini Sir Mar na lalaki na kung sa Sir Mar talagang masabi ka na amigo ko makulog ngayon talaga sa payo ang nataramon baga duman Sir Mar sa executive order na ipinaluwas ni Alcalde Hisham Ismael itong so excessive noise ang ipigad rarason da Sir Mar kan na ini yung mga ining nadakop na ini Sir Mar itong so tigahanapan sa pulisya nin instrumento na magagamit decibel meter. Opo, Sir Mar. Pero ang ano nga ni dyan, maski mga ang mga legal luminaries nagsasabi na di mo kay po ng decibel meter, ta ampig dadakop mo niya, bako man so quality kang tambutso, kundi suribok na nakakriar ka ini. Opo, Sir Mar. So, ipigpaluwas na abiso kana alkalde manungod duman sa excessive noise kaso na problema dahilan ta paltarason da ini Sir Mar na ining nadakop na imbis ngaya na kami ngaya sa Legazpi PNP ticket sa nakupaan na kita taome di ngaya kami masyado ngayang papanalisar ngaya kan mas magabat-gabat alagad ngaya dahil ngaya sa paltarason niya ining tawo ngaya ining daingin nasasabutan kung ano ngaya itong ipigpaluwas na executive order nag-arabutan pa da Sir Mar sinda sa inagda niya na duman mismo sa sanggunian pang lungsod kan Legazpi. Na duman mismo Sir Mar explikaran ining personang ini na manuhod duman sa suspidong ordinansa asin polisiya na ipigpaluwas ka na alkalde. Ang resulta da Sir Mar nagbayad man giraray ining personang ini. Ang rasundaan niya bata ngaya kakabayad ko pa sa nangayakang fine ko ngaya kang penalidad ko sa pagiging obstruction ngaya igwa na naman ngaya ako ng penalidad nababayadan niya ngunyan. Di dapat makaukod na siya na magsunod siya sa lay. Sa ngunyan Sir Mar ang pangapulan ka na Legazpi PNP na sabi nga ng ibaga ignorance of the law excuses no one na dapat niya sa buto nin marhay asin kung igwa man ni na kumiter na violasyon dapat magrespeto duman sa otoridad and ibitaran lang itong so naglangkaw ang boses so bisay ngayang mas matibay ngaya dahil nga tapos posible ngayang mas madugangan ansay dang penalidad na makakahampang. Gatong sabihon, tapos na ano yan, period ng pagpapasabot mo na. Kunya na talagang darako pa na. Darako
pa na talaga, Sir Mark. Kasi bako na karaw-karaw na revoke, lalo na pagkakan Disyembre. Nag-ugat kay ni Sir Mark, manungod duman sa halos oral daw na sa nang pangapudan at the same time mga post sa social media na tibaad lamang ngaya, magpagdisiplina, ining mga tagsadira ni na motorsiklo na tibaad lamang na maging disiplina lalo na itong sumalayo ng pagpaganggi na talaga, Sir Mark, na marirevoke lalo dun sa may parte ka na northern parte kan syudad, maging digi sa southern part kan Legazpi. Roger. So yan po, Sir Mar, ang mga dugang pa pong informasyon halos sa luwas in Mustaza, DC Zubini. Thank you very much, Baby Angel. So yan po tabi, abiso yan ha. Nagdadakop na, pati nga ang daragada, igwa naman eh. Nagdadakop na ang mga kapulisan. Manungod po dyan mga tugang sa, ano yan, mga mariribok ng mga tambutso. Ha? Yung mga stock pinalitan. So iba nga ni, inulbot, tanganing maribok. Di ba? Kundi may existing ordinansa, manungod po dyan sa noise pollution na yan eh. Di ba? Noise pollution eh. Bako man so quality kan sa imong tambutso ang kukontistar dyan, ang pinagkakapigdakop, kundi suribok. Suribok. Kung babasihan mo, ang stock mga tugang na mga ano yan, tambutso kan motorsiklo, talagang uminagi na po yan sa testing na dahil makakadanyar sa imo pong talinga. Pag suminobra na dyan, mga tugang, ay dahil mo naman kayo po ng decimeter o decibel meter para sabihin na maribok na sa imong, ano yan, nakakaribok ka na sa komunidad. Di ba? Alright, bueno, dagdagan tayo istorya. Pading Jomar Viena sa linya, pade, good morning, please come in, pade, we miss you, pade. Roger Ronata. Salamat pa din. Duang simana kung day na dangog-dangog lamang. Yung we're glad you are back. Pero at least kung yan, nakahiling ko na ining sa kuyang mga floodlights digdi nang ning direkta. Dahil ako na suryaw. Very good. Saka maliwanag ng screen sa kasi Chief Ramir, nahiling ko ng maraybuda at sinasyara duman sa room. Ayos na. Garo kay puwang ko naman padikiyaro kayan. Kaya lang, kay puwang ko garing. Pautangon mo ako kay Kasoson. Magtitipon talaga. Matipon pa nga niya ko ta. Igwa pa akong sunod na operasyon. Ano na naman ito? Sa ibong naman. Ang nangyayari sa buhay. Bata, mautang ko sa iyo. Paano ka? Nagtitipon ka pa. Nagtitipon naman ako. Dapat ko ta February 16 may sunod akong operation. Kundi sabi ko, Dok, ako kaya pa medyo nagdidiferensya na talaga, ang pagiling ko. Talos, kapos na magayon na babaying na sasabatang ko. Ang pagiling ko, si Mrs. Garo ko kurguson. Ay ba, masahe ko sa kuya eh. Nga kung masyado kang gumina yun, Mrs. Sa ikan mga tugang ni Mrs. Bako mangyay ka na, iling ka ito. Ay, kung makapasuwayo na. Pero talagang magayon man talaga. Pero kaya nga niyan, siguro one of these days, yung topic natin na dapat ang atamanon ang mata. Roger. Pag nagka-diferensya, talagang madidrain ang sa imong bulsa. Magayon na yan pa testingon mo pa ho dumambaga so pasiring baga duman sa daragan ang agidigdi sa may likod ka na kwainas. Ikaw baga duman na testingan kung malinaw ang pagmata? So naghihirikol-hikol duman? Ito, maski ka malabog, nailing ko ito. Dahil kayo po ng operasyon. Okay. Sige, kumusta? Roger, pwede sa mga dagdag na bareta, uminagi sa legal na proseso, susog sa mga reglamento, daing pigbalga ni ano paman ang giribong pagdeklarar kan sanggunian panglungsod kan tabako sa iranon kang state of calamity ang syudad. Ini ang pigtawanin doon ngunyan sa DCGB News ni Mayor Ray Bragais. Matapos ka nakaliis na simana, ang sanggunian panglungsod kan tabako nagpasaran sa resolution na nagdideklarar sa syudad kan tabako sa iranon kang state of calamity. Sinabi ni Mayor Bragais na antes niya hinagad sa sangguniang panglungsod kan tabako na gibo ng nasabing aksyon o lakdang pinagpaadalan niya in Barhais sa iyang mga legal officers, mga legal consultants, ani na masiguro
na dai matatalang ang siyudad kan Tabaco sa pagdeklara kini bilang state of calamity. Inanambitan kan alkalde na although dai niya kabisado kung ano itong mga pinagbasehan ng mga leyes as in reglamento kan sa iyang mga legal officers, pero nakakasiguro siya na magiging epektibo ang deklarasyon na inipigahalat na sanakan sa iyang opisina ang deklarasyon kan sa kunay paglusod kan Tabaco na mai-implementar na ini asin magamit ninda na mayro ang quick response fund na kinakaipo ninda para maayudahan pa matawan ng kadagdag na ayuda ang mga evacuees dito sa siyudad kan Tabaco asin matawan man in asistensya sa mga nagre-responde, sa mga nagtatarabang na matawan man in allowance sa saindang kapagaran na puwerkan, plano man nila na magbakal nin anti-flu vaccine dahil dahil kasiguran kung na rin maluwas ang gobyerno nasyonal kanaon ng bita na bakuna, pero susog sa saya kay po na ining maitudok sa mga yaon sa mga evacuation center para kung sakaling may tamaan ng trangkaso dahil ini makapangulakit sa iba. Sigun sa alkalde na dainan ninda kay puwan pa magparahalat kung noarin madeklara kay state of calamity ang probinsya dahil medyo magabatang issue sa probinsya kaya ang lokal na gobyerno ng Tabaco nag-iskutar na makapagdeklara kang naunambita na estado. Yan paringmara mga dagdag na barata, Jomar Bien, DCGB. Thank you very much pa rin, Jomar. Mga dugang yan po ang mga dugang nato, mga istorya. Hali po dyan sa Tabaco City, manood po dyan sa declaration ng state of calamity. Yan, sabi ni medyo plakak. Kung noise ngaya ang violation na itatao, dapat talaga may decibel meter. Kung modification ang violation, no need decibel meter. Paano mo ngaya i-justify sa noise violation kung dahil kang legal basis and yung legal basis niyan certain decibel meter reading, magiging subjective ang violation. Base sa talinga kang enforcer kung dahil magamit ng decibel meter. Ngunyan na kung tambutso, tinanggal ang silencer, illegal modification. Ang dapat na violation, bako noise violation, taday man tigsukol, so noise level gamit ang decibel meter. Yan. Yan mga opiniones, mga tuwang ka mga kababayan ta. So, sabi nga ni Kayan, kung dahil ka ngaya ano yan, dahil kayo kumbinsido sa batas, isangat mo sa korte, kontestaron mo. Yan, di ba? Yan po, so ano yan, so mga pahayag, mga tugang kang mga kababayan niya to may kinaraman dyan. Talaga pong bako na normal. Kapag nagkawakal ka baga motorsiklo, ngunyan din naman na silencer ang motorsiklo na nagruluwas, kang ka ito, may silencer ta, kunyan ito, so 2 stroke. Di ba? Di silencer. Hindi naman. Inbuilt ina, mga tugang, pag linuwasan sa kasa, yun na ng tanog kaya na daig makulog sa talinga. Ayo, bako makulog sa talinga. Now, kung nagkulog na ang talinga mo, sabihin, maribok na. Suriyawang ka sa nangani. Dahil mo naman kay po ang decibel meter na ngayon, sinuriyawan ako. Di ba? Ha? So, ini, na ordinansang ini, mga tugang, ay sin executive order kang alkalde, manungod duman mga tugang sa ribok na nakikrear ka mga motorsiklo. And bako sa klase ng tambutso. Di ba? Bako man sa tambutso, sa klase kang tambutso na ang pigdadakop kundi suribok. Pati nga ni, bako lang pati motorsiklo, pati auto. Kung ang auto mo, sinilidaan mo kay mapler na maribukon, madadakop ka man. Di ba? Kaya siguro, sabi nga ni Kani, badakol nga yan pipiriluso po kayan, mga tugang. Pero, mga tugang, may mga, ano yan, may mga pinagbabasihan man, mga tugang, ang mga otoridad manungod po kayan. Kaya, may multa, may ordinansa, di ba? May ordinansa. May mga nagsasabi nga ni, mga tugang na ngaya
Dahil ngayang batas sa Pilipinas na nagbabawal sa reporting kang noise nuisance. Dahilan ngaya sa nata, bako pang alas 10 ng banggi. Ang noise nuisance ngaya is determined by its effect on health, safety, and the enjoyment of life, not by the time of day. Iyo baga? Diba? Kaya yan ang pigsasabi ng bako man so tambot so ang pigdadakop kundi. So kunya so ribok na nakriyar pag andar ka motor mo. Diba? Na nakapiktar na sa health mo. Nakapiktar na sa safety mo. As in sa enjoyment kang buhay mo. Dahil wala naman kay puwan ng metro para masabi na nakasubra ka na ngaya kiribok. O, diba? Tan sabi, under Article 682 kang Civil Code of the Philippines, so RA 386, every property is subject to an easement against nuisance, which prohibits excessive noise and other disturbances that are prejudicial to the health, safety, or comfort of neighbors. This legal duty applies at all times, day or night. O daing banggi, daing aldaw, basta nakarimbo ka, i-apply sa imo ang batas. O, may Republic Act. Now, ang sabi, mga tugang, kay puwan ngayon na igwa ngayon ning mga pagsukol kayan, kaya dapat ngaya i-address ngaya sa proper authority. Yan. Sabi nga ng mga barangay officials ngayon are duty bound na enforce ang national nuisance and environmental laws and require immediate abatement of excessive noise. Protect the public's right to a peaceful, healthful, and balanced ecology. Iya po yan tabi, mga tugang. Ang sabi, ang pag-file ngayon ng nuisance complaint is not a personal attack. It is a lawful exercise of a citizen's right to protection against disturbances that offend the senses, endanger health, or interfere with the peaceful use of property. Oh. Diba? Iyo po yan mga tugang ang sabi, kailangan ngayon ng kailangan ngayon ng mga pagsunod sa batas. Okay? May mga principle ngaya sa proseso, mga tugang na kaipuhan na sunodon. And kailangan lang gamitin natin ang common sense. Di ba? So common sense na ngayon gamitin tamanungod po dyan. Dahil naman nga kaipuhan pa ng mga pagpasuruay kaan. Di ba? Okay? Mga tugang, taon-taon babalik po kami. Oras na to alas 11:30 na rin pagka-morning. An oras hatod sa Indokang. Tanduay, celebrating 170 years of ROM excellence. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major
major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Right, mga dugang balik po si Papa Mar sa istorya. Dito po sa tuyang pong programa ngunyang pong pagkaaga. Aramon niya ito ngunyang pong Monday, mga dugang, petsa 26 sa bulan kan Enero 2026 yan. Good morning kay Joel Barameda. Hello nga Papa Mar, welcome back. Tabi, yan, salamat pong maray. Ha? Si partner King, listening from Bangkiruhan, welcome back. Yan. Alright, and then sa mga pag-iribat sa Kabalik at Cibicom, good morning. Gerald Aranya, sabi ni Gerald, morning ngaya po ulit, sir. Tama po kayo niya sa suggestion ko na sa nadakop na makusugon ng tambutso, papilion, ticket or irit. Sa may talinga, niya po. Yung padangogon mo lugar sa talinga, di. Duman mo paburod ba pa-revolusyonan mo, tanganing matisting niya kung maribok ko ba ko? Kumakusog ko ba ko? Ayan. Bation mo nga dapo siya. Bunso mi ni XGF. Yan, si Ate Sally. Si Baby Love, Ilaya, Saira, Llavi, Aranya. TY po, God bless all over the world. Yan. Good morning, happy birthday. Ha? Happy bati. Happy bati para kay Baby Love, Ilaya, Saira, Llavi, Aranya. Yan. Alright. Sige. Mga tugang naman po sa mga kababayan ta. Matindi na ang mga nangyari pong mga giniribong tinampo. Diyan po sa connecting Santa Misericordia to Bunga. Sayang kang kwarta. Adi, magayon ko ta sa purpose ta. Ngani na may maagihan, maka-transportar kimaray mga tugang sa tuya na mga farmers, na may mga pigo-uma dyan, mga ano na yan eh. Ano ba ka, nasa loob na ka mga 7 kilometers. Away from Mayon Volcano, adi sa pamitis ng bulkan, di ginibuang kitinampo dyan. Siniminto. So iba nga ni paputol-putol, may nagkapira po dyan na bako simentado, may simentado, pero sa simento, nabulon-buna ng mga tuwag na yung mga barabaybay, buda mga dagata, dahil man po itong kali na ginibong tinampo dyan.
Sa madaling sabi, dahil may mga nagralaog na mga truck dyan na nagkakwari, nagkarupo na. So iba man na mga nagulpi na, pigagyang kitubig, gini mo, salog-salog na talaga. Dahil nga ni makaagyan 4 wheels, tarararom na. Motor iyo, pero 4 wheels na ina. Ari, sana mariparo girara yan, tabi. No? Dako lamang ko tang pakinabang ito ko dingon yan dahil na Sayang, mga tugang kang kwarta kan madlang people. Naubos na. Alright, sabi ni Mark Ostonal, welcome back nga Sir Mar. Salamat po tabi Mark. Good morning tabi sa Ostonal family dyan po sa Bita, no? Alright, mga tugang, medyo kama nakaagi pong aldaw, na-report natin ka mga pag-iribat na may nagkakamera po mga parao makita, mga tugang ng paroy na nadidisgara na magtanong ng paroy. Primero, maluyang ngayang suporta kan gobyerno. Lalo na nga sa mga inputs na mamahalo na, ang abono, yung seedlings, igwak, minsan fuel, di ba? Nagagamit yung mga traktora, di ba? Expensive na. Na minaresulta mga tugang sa pagkalugi instead na gumanan siya. So iba, nagka-disinterest na mga tugang na mag-farm, na magtanom pa ng paroy lugod. Masana permisa na yung lugi ngayon, permisa na kitang restante, permisa na yung utang kita. Dahil na yung lugod kita kaan. Now, kan mga nakaagi, sabi kan mga amigo ko, mga tugang sa Learning Site for Agriculture, mga farmers po ini na legitimate na nagtatanong mga tugang ni mga organic na mga gulayon, practicing mga tugang organic style kan farming. Ngaya Sir Mar, doon ngaya sa Baaw, sa Kamsur, nagpupuuna ngaya sa mga mga parao maduman sa nasambit na banwaan na mag-shift o magbalyo mga tugang hali sa pagtanom ng paroy, pasiring na sa pagtanom ng gabi o taro. Natong. Tang sabi, kan mga paraoma, ang mga traders daw, padagos mga tugang na piga-undervalue o kaya pabarato, bibagsak ng todo. Sagad-sagadan. Ang paroy. Na nagiging dalan para madipisilan na sinda na makaganan siya lamang, makatipon. Mga tugang, apisarkan sa indapong bulan na bibilang kan matindi na pagtatrabaho o naton initon o ranon mga tugang umaga hanggang hapon niya ang sinda po sa farm to till their lands para magtanom ng paroy tanganing may pagkawaon sa tuya. Pero yun po yan ang sad state ka mga rice farmers talagang kumparatas lugi. And more often than not, lugi talaga. May mga issue pa, mga tugang na kanagsurupay na sa bodega sa NFA. Dahil na mo nakabakal sa NFA, anong nangyari, mga tugang, sinalyada na sana sa mga rice traders na pribado, lugi na talaga. So ang sabi, mga tugang, ini po nakababang pamresyuhang kamparoy, haloy na po ini, kumbaga long-standing complaint na yan kan mga farmers Ang medyo, mamundo ang sabi ninda, di iton sa nangaya ang pigigibong aksyon o lakdang kang gobyerno, lalo na ngaya kan Department of Agriculture na nagsabi na nagtatao sana nindi iton o kulang ang suporta mga tugang sa mga rice growers. So nga ngaya tanawang kamo sa gabi. Nata sa natong na ngaya kamo ngunyan. Sabi kan mga paraoma mga tugang sa Baaw, ang pagtanom ngayanin gabi o taro leaves o taro,
may offer ngunyan mga tugang ning mas magayo na income kumpara sa paroy. Lalong-lalo na ngaya, taigwa ngunyan mga tugang na pinag-establisar ng mga buying station sa merkado. Aba, ha? Ini ngaya, kabaliktadan sa rice farming, kung saan ang farm inputs, arugang fertilizer, ang ito pong pisog, ha? Ang fuel o gasolina o krudo man yan, nagiging masyadong expensive o mahal. And often, mga tugang leading to losses instead of profit. Sabi kang mga paraoma, pag ang gobyerno ngaya nagpadagos na piglingawan sinda asin nagkulang ng suporta, maabot ngayaan panahon, mga tugang, na dain ang matanom mga tugang ki paroy. Tang sabi, mga tugang, magpapatakot niyan sa local food security as in future kang rice farming in the area. Hinda ko lang kung anong nangyayari ngunyan sa Senado. Igwang ngunyan na hearing, may pagdangog ngunyan mga tugang ang committee ni Senador Francis Pangilinan, Committee on Agriculture, nailing ko dumang kasubago ba ako nagsasangat digdi sa booth, nailing ko na niya ako duman pati si Tulpo, si Erwin Tulpo po si Senador Francis Pangilinan na yun nag-preside mga tugang, kahit po na pagtiripon ngunyan. Sana ma-resolve rin nito yan. Na primero, sabi nga ni Kayan, kita po ang Pilipinas is rice-eating people, rice-eating population. Di ba? Kaya magayon man itong bareta, mga tugang, na naibareta ta kasubagong 6 o'clock na si Secretary Tio Laurel, alas 7 pala ning aga, si Secretary Laurel, nagpaluwas ng memorandum circular na mina-impunir ning moratorium sa mga land conversion. Tanay hiling na massive na ngaya na nagresulta sa padagos na pagdiit mga tugang ka mga tanuman ng paro asin iba pang mga tarantanuman kan mga farmers. Taki-converter na ngaya. Mas nga ay pamandapat. So, tan sabi, mga tugang, sa mga maabot ngayang panahon, magpapatakot sa local food security as in ang future kang rice farming sa mga lugar pag pinabayaan ngayon kang gobyerno. Warog kayo ningon yan, mga tugang, dahil sa mahal, ang kumbaga may kita, diyan po sa gabi, dumana sila nagtanong. Yan, so, pigsabi ta ito na 555 baga na mga products. So, igwang nagbabakal kayo sa Camarines Sur. Piproseso ninda yan. Pero yung ipigbabakal, may requirements nila, yung green lang green na apay, green na natong, na pigbabakal ninda mas na sudahon. Ang pigigwa ka na tanuman, mga tugang, sige sa naman ang animo kaan, sige sa nang animo kaan, tabi ko, baga sudahon na medyo mature na pigukuha. So, tapos maubos na naman. Di ba? So, yan. Kaya lang, yan nga ni, ang mamundo ta, mas kidigdi sa albay, sa mga paratanom ning natong, na disganar naman. Takan mauso sa kwari, hindi na tublatob mga tugang sa mga agihan na salog. Pati so mga naglalaog na mga tubig pa siya rin sa kabasa, nagkawararata, kinaralot-kalot na. O, ano pa? Tapos na. Di ba? Ay, Diyos ko. Ayan. Pero there are varieties mga tugang ning taro na nabubuhay sa maskidit sa ng tubig. Diba? Pero igwa man ng varieties talagang may tubig. Lalo sa ko patangoy baga. Bigla papaunod. Kailangan mo yung may tubig Diba? Okay, so yan po ang medyo sana ma-resolveran ini. Mga tugang sa mga maabot pong panahon kung paanong mababawi giraray na ang satuya po na mga farmers nakakapag-import pa, nakakapag-export pa, kita ning bagas ka ito.
Ngunyan dahil kita na nakikiuron mga tugang duman sa mga tinuruan kan mga Pilipinong eksperto sa pagtanong ng paroy, hali sa ibang mga nasyones, kita na nakikiuron. Sige na ngaya, patawi naman ngayon kami ng alokasyon dyan. Tadayin na kami. Yan po problema ta. Di ba? So yan, medyo mamundong bareta yan, nakaka-alarma din yan na sa ibang mga farmers, tinutuon na talaga amo na magtanong ng paroy, talugi na niyang pirmi. Origins na kita, nagkakasin na ng bagong niya na tanom, mga tugang natong, yung taro leaves. Ayan po yan mga kababayan nato ang mga medyo hindi magandang kaganapan sa palibot. At talaga pong ano yan, may problema na sa tuya pong ano yan, mga kababayan ng mga farmers. No rin daw maabot ang panahon ngayon na ano yan, ang gobyerno talagang tawaning bulahos, mga tugang na kunyan, na suporta yung mga farmers, kamparoy, asin bakaluning mahal. Although sa kunyan, ang bakal kang NFA sa paroy is, yung fresh is 17 pesos per kilo, di ba? 17 pesos per kilo. And then so, ano yan, clean and dry, mga tugang na pasado duman sa inda po na standard 23 pesos kada kilo. Kaya nga ni sa ibang mga lokal na gobyerno tanganing matabangan sa mga farmers minapasarsinda nin ordinansa na nagtatagama nin pondo kung pirang milyon para makipag-negosyar mga tugang sa NFA sa sarong programa na mataoning kwarta so lokal na gobyerno tangani na kung may nagpabakal dyanin paroy na tagaduman sa indang lugar, dadagdagan so prevailing price kan NFA kan hali man duman sa lokal na gobyerno. Ang haloy na nagkong practice kan ang malinaw. Yan po, dakula ang paroyan dyan. Di ba? Malinaw. And then sa iba, nagkaiguan. Tapos kahit sa probinsya, nagkaiguan ng mga lakdang manungod po yan. Ewan natin ngayon kung ano na nangyari. Tanapumpasa naman ang taon. Di ba? Sana iparasar nindo man yan. Tarawan nindo ng pundo man yan. Danganing irigos-igos ang pamanin ng mga paroy. Makabawi-bawi lamang. Ta imagine kung ang gastos mo halimbawa 11 o 12 pesos sa ano yan, kada kilo nga kapag papatano mo. Tapos mabakalon sa imo kin 9, lulugi ka. Dati tawag kung 17 fresco o kung 23 o kung nadubli pa mas nagkon pa, nag-30 pa, ano ba? Di, talagang medyo marirayman lamang. Tangon yan po talagang tiyo sa mga paraoma. Ang mga paratanong ng pare tios. Di ba? Bihira na ito pong nakakapagtago lamang ki ano yan, ki mga paroy na ipapamulino ninda hanggang sa matapos mga tugang mag-abot naman sumasunod na plano na harvest season. Wala na eh. Asangon yan dahil po sa kababaan kang presyo nalulugi sinda di pabakal gabos. Nakatapos na pabakalong gabos papading kunyan mabakal sa saod. Kampangonsumo. Ay nako, yan po tabi ang nagiging problema na, di ba? Kaya po naman sa mga kababayan natin, let us hope and pray. Dahil pong mga opisyalista, malinawan ninda yan. Kung gura no ka-importante, hindi pong mga paratanong ng paroy. Kasi dahil dapat na, maglaom lang kita duman sa mga pigbabakal ta sa ibang nasyon, nakikiuron kita duman. So iba man urong maon nga tanyaon nga may dilin siya ngaya dyan. Sus Mariusip, pagkaon na lang didilin siya pa. Diba? Yan po tabi sa mga kabarangay ta. Kaya duman sa mga kababayan, mga tugang, padago sa nakita, magtaranom kita kan sa duya po na sa diring kukonsumuhon. Lalo na sa gulay nung yan, Sus Mariusip. Gurano ng talong nyan 120. So, antak 180. Yung sitaw, di ba? 180. Halos pala, pamahal ng pamahal, ano? Pero yan, sabi ta nga ni, durante pa itong mga advokasya ta sa agrikultura na pwede kitang magtanom kan sa itong pangonsumo instead of going to the market, mga tugang, and then magsaho sa halang ko na formasyuhan, pwede man kita magtanom dyan sa likod sa naman o sampahan ka na rongta. Pwede tang isabayan sa mga masitas.
Di ba? Nangani na sa oras na gusto tang magsigang, igwa kang kamatis. Kang kamatis mo yan, mahaluno na. Di ba? Igwa kaning, ano yan, okra. Igwa kang pansahog-sahog. Tangon yan po talagang pamahal ng pamahal. Dahil po yan mga tugang, lalo pa niya na nagtuga-tuga sa bulkan. So, sabi ninda, ngaya nagkarala pa. So, sa muya, na, tanatugdunan kan abo. Di ba? O yan, ang nagiging problema na. Tsaka dahil na rin siya nakakaduman sa lugar ninda, 6 km per minute din bawal na umakyat. So, yan, okay, sa urban area, farming tayo. Di ba? Container farming, pwede naman. Magagad lang kamo dyan sa mga opisina kan agriculture office na nagtatao man po dyan ng ano. Bako na nga niyang pisog pigtatao, seedlings na eh. Di ba? Kaya naman ganyan na practice, seedlings talaga itao, tangani, mga tugang na dahil ka na mapagal, kumbaga, so sa imong dispersors, dahil ka madisuspirar, siguradong matubo yan. Unlike kung pisog, kung dahil mo man mako ang patama ka yan, mga tugang, ay nako, may problema. Dahil pa nagtubo, lalo kang mauuyam. Pero kung seedlings na, ready for replanting na, ay sigurado po yan, mga tugang. At tamanon mo sa nagimarayan na mga 100%, 95 to 100% buruhay po yan, mayroon tayong pagkukunang pagkain. Diba? Mga gulayo na yan. Mga kamatis, mga radis, diba? Pechay, mga fast cash crops na pwede nating itanim maski sa baris-bisan matungan harungta. Diskarte Pinoy na lang. Diba? Okay, so, pero yan imagine to, tangod yan, nagkukulang na dapo ning natong. Nainggan niya nalugod sa mga paratanom paroy duman na sa bao na nalulugi, magtanong lugod ning natong. Ay nako, baka may mga suburunod pa kayan. Diba? Nagano na nagkakaigwa na po ning bandwagon effect. Ito po na pangapudan ka mga ka-farmers na magtanong kang 555, diba? Yung taro leaves, natong, kasaba, malunggay, ubi, tapos uraro. Yan, 5. 5 yan 5 klaseng produkto na igwang buyer na nagbabakal po talaga kaan. And ready, mga tugang na dudumanumpa. Tabulyo man ang pagkuhan hindi. Dudumanumpa sa kung naing kamong lugar, basta presko dapat. Ang natong nila ba man alang pigbabakal ko di so presko. And green na mga leaves lamang ang kailangan. Alright. Pero, mga tugang naman po sa mga kababayan sa agatan na diskuteron ini mga tugang na manungod po sa landfill. Sa agatan na diskuteron ini ngunyan po patapos na ang bulan mga tugang ning Enero. Patapos ng bulan ng Enero, patapos ng Zero Waste Month. Di ba? Ayan. Tawan niya ito ng panahon mga tugang na ripason. What is happening mga tugang sa mga landfill Nga tayan taarugan ang landfill sa Pilipinas. Nataarugan ang landfill digdi sa Albay. Di pag sinabing landfill, mga tugang, dapat na dalagan mo man sana dyan is yung mga residuals. Di ba? So gustong sabihin, kung residual lang niya dyan, dayan dapat na mamarong. Pero, kita po kaya digdi, na uso na kung gabos-gabos, rabos-rabos, maski iguan yung pigapod niya to na segregation nga ya, ay dako. Sa kagustuhan man ka mga munisipyo na ngaya day magbataan sa indang lugar, harakot ang gabos, di dara duman sa landfill. So landfill man, dahil dyan baga ang tirada, pisada. Natural, paglawag dumang kantrak, maduman sa weighing scale. Hindi kung pirang pisada duman, yun ang mabayadan ka munisipyo. Saan man maabo ka na magabat ang pisadang daraon sa imo? Negosyo bagaan. Kaya lang, duman man ang salakan landfill, dapat na ito pigako. Diba? Nagsusuway siya duman sa panuntunan, mga tugan ay pinaglatag kang DNR-EMB. Sa parte man kani EMB, dahil man nila na monitor ang Kimaray Tulos hanggang na-overwhelmed na, yun na surupay na, nagreklamo na sa mga kababayan sa daraga.
mabatao na nga boss. May warning na piling isarado ta ngayon pag na nagsunod sutang sa diri. Anong mangyayari sa to pag sinaralo na? Nako, problema yan. Di ba? Kaya siguro sa tuya po mga kababayan, itong pagmanartang ang basura, it's a way of life. Parte na kang buhay ta. Bakulang po yan na sabi nga ni mandato o obligasyon ta ngayon na magsegregar. Kung igibunta na po yan ako niyan. Na way of life. Na-treat na sa basura may pera. Na-treat na sa basura mayroon ka pang mapagkinabangan diyan. Hindi lahat ng waste sa bahay nyo ay dapat na itao mo sa lokal na gobyerno, ipakot mo as in padara mo sa landfill, di ba? Kasi ang purpose nga ni kaya na yung segregation tangani na diit sana na o baka nga ni zero na ang darahon sa landfill. Imagine ang gigastos kan lokal na gobyerno, milyon kada taon. May mga sisaranuwang pakan landfill taday nakabayad. Di ba? O nagtatarambak dyan sa paragilid. Kita man sana nagigibok. Kung gang gibuon ta mga tugang sa household. Mag-reuse, refuse, recycle. Di ba? Upcycle. Gawin natin lahat yan. Wala tayong problema. Makakabawas pa. Imbis na gastosun dyan sa padara ka mga basura sa landfill, mga tugang, taday mang kakayan sa mga munisipyo na mag-put up kayan lalo kung saradit, tamahal man ang pagwagibo kayan, asin pagmantinar, magtao, pati ikipahay dae, di magsirigrigar kita tarabagan ta na po mga kababayan. Sa kada harong-harong, diyan pa sana, magsigrigar kita kang basura ta, so mga dae dapat na itao, dae na ipagtao. So mga nalalapa, ilubong ta dyan sa tuyang lugar, sa sular, kung dae kitang sular, ikagta mga tugang sa container o sa sako pala paunta, ending ibuon tang abono. Ganon na kasimple. Diba? Kundi, ewan natin, kalaw kaya kita naman sa culture, mga tugang, na, pigtatarapok ta sana. Tarapok-tapok ta sana, gabos. Kaya po, araw na nga ng sitwasyon. Kaya sa ito, gabos, tabi, mga kababayan, pakiuron, imanis na pamari ang basura ta para rin tayo magka-problema. Sa susunod, i-diskutin na ta po yan, himayon ta kung ano ang nangyayari na sa mga landfill ta. Not only in Albay, kundi sa iba pang parte ng Pilipinas. Bueno, mga kapatid, mga kababayan, it's good to be back. Salamat po sa pagantabay. Sa Indo Gabo, salamaton sa pagtitiwala sa DCGB. Para mo kang bilog na trompa, ang Mega Force Patrol. Sino nang kasama natin ngayon? Si Chief Ramir pa? Tapos si Jerome Nico Martinez sa lado kan sa tuya pong social media department. We're back matugang sa YouTube channel. Kaya good morning po sa Indo mga taga-yun nasa YouTube. At ako sa mga nasa DCGB social media platform natin sa News Online Facebook page. Good morning. At syempre duman po sa mga nasa DCGB Live up, good morning. At syempre hindi natin pwedeng kalimutan yung mga nasa 729 kHz sa bitang kamang radyo. Good morning po and maraming salamat. Kaya nagkapas po si Mardela hanggang sa aga. Abangan na po masunod ang tambalang Sir Bert Nunez and Ma'am Gina Lee sa Bareta alas 12 masunod na. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan